sa mga pagkakataon. Pinakibisaan mo ko sa mga minas kinabuhi. Sa puno na. Kung sabayang mo sa nila, dako lang sa... Agang kaligin ang asawa ibisaan ko. Uga na pinisunod niya. Ikado ang hinunod mo. Pagkabutan. Ibisaan naman ko. Wala ko din eh. Inspirasyon sa aking kinabuhi. Agaang ba? Kalipin nga ang asawa-asawa ni. Bibiyaan ko das ni aging simana. Unya nga kong nikado. Uya, pwede po kong gibisaan kahapon. Ang sao naman nila. Abangi ko ninyo. Waman ka kung sayap nga nabuhat nila. Alam mo kong ibisahan. Kung perfect armas. Sakto-sakto naman po ang bunaw. Hindi sa Manila. Taas ang ganyan na ang bunaw. Hindi ko nila. Imagine mo nila naroon. Manita na naman ko din ang lahin. Wala ko yung inspirasyon sa aking kinabuhi.